Magandang araw Pilipinas! Welcome to CNS Vlogs PH. Sa bidyong ito ay tuturo ko sa inyo kung paano mapabilis bumunga itong puno ng kamyas. Nagkataon, may dalawang puno ng kamyas dito sa aming bakuran. Unang-una, ang gagawin nyo dito ay tatanggalin nyo itong mga duming ito. Ayan ito. Ayan. Tatanggalin nyo ito para mawala yung ito. At sa loob ng isang buwan, mapapansin nyo, dadami na ang bunga nito. Ayan. Ito yung mga traditional na ginagawa namin dito sa probinsya para mapabilis yung bunga ng kamyas. Ayan. Pagkatapos nito, pag natanggal nyo na yung mga dumi, wawalisin nyo ito. After siguro mga isang buwan, ayan, mapapansin nyo, dadami ng bunga nito. At ito pa yung isa, wawalisan din natin at tatanggalin natin yung mga dumi. Kaya malinis na siya. Ayan, abangan nyo after mga isang buwan. Ayan, ipapakita ko sa inyo itong punong kamyas na ito kung dadami na nga ang bunga nito. Ayan. Over 1 month later. Yes, at ito na nga ang aming punong kamyas after migit isang buwan. Ayan, makikita nyo, namumutik-tik na ang bunga. Effective po talaga pag ang kamyas, lilinisan mo yung pinakapuno, wawalisan mo, at ito na nga, ayan. Napakadaming bunga hanggang doon sa dulo. Grabe, magsasawa ka sa kamyas. Ayan, sa mga may punong kamyas na hindi pa alam kung paano pa bungahin, ayan, wawalisan nyo lang yung pinakapuno, lilinisan nyo. After mahigit isang buwan, ito makikita nyo, napakadami na ng bunga ng aming kamyas dito sa aming munting bakuran. Ayan, simula sa puno, yan, namumulaklak pa siya hanggang sa pataas ng puno. Napakadaming bunga talaga. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat sa mga nag-subscribe sa aking channel. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, sa mga bago kong viewers, maraming salamat. Paki-comment, like, share,
At pindutin na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong videos. Ayan, muli, stay safe, stay home. God bless. Diyos mabalos.